Okay mga Stizyums, so today andito tayo sa ating TikTok at tayo ay mag-unbox ng bagong PR package. This one is from Mama and Clutz. Ayan, this is the AC brushes. At yung kanyang bagong brush set or ni-revamp yung old brushes nila. So ayan, meron tayong pangalan dyan na Sandee. Proud, super ganda ng packaging mga sisi. Eco-friendly. Ayan ang problema natin. Paano natin siya bubuksan na hindi nasisira ang packaging mga sis kasi ang ganda, ang bongga. Diba? Diyos ko dahil, paano natin siya bubuksan? Baka masira kasi yung packaging pero... Girl, hindi ko alam. Okay, nakita po na. Buti na lang hindi ko pa tinatanggal itong mga ito pala. Di ba pahiyak? Ayaw matanggal. Ayun! Oh my God. Keep ang packaging though. Super over the top. Mamaan. Ang bongga. Nalaman nito, meron silang panibago. This is to say goodbye to dirty makeup brush and sponges. So ayan siya. This one is retail for 149 pesos. Hindi na po ng YouTube. So dito na lang tayo sa TikTok. So effortlessly removes makeup residue. Diba? Bobo lang magpasa. Non-drying, non-toxic. Peppermint scent and effectively disinfects makeup tools. Super love the makeup brush cleaner ng Clutz. Especially this one. Ayan, kung makikita nyo, talagang gamit na gamit ko to dahil, diba? Pakitang-kita na. Saka ang bang din ito, ang may Colgate. Ito siya, this is 75 ml, 2.5 fluid ounces. Ayan siya, maliit lang siya, but feeling ko super effective siya. Hindi pa natin siya nagagamit kasi bago. And ito yung kanilang travel brush 2.0. Ayan siya mga zizi, ang ganda. Very classic and timeless beauty ang kanilang brush collection ngayon. Pero ating the OG Beauty Guru here on YouTube. Comes with jelly case. Last time mga zizi, yung kanilang ganito is parang black. Oo, hindi ako nagkakamali, itim lang siya. But this one, jelly case siya. Ang nakita nito super love it. Para kayong bumili ng Subway. Gawa natin siya ng video sa TikTok kung paano siya tinigil. 5 brushes. Presya po ay dual-handed. So, in total of 10 pieces na siya. At saka napanood ko yung video niya. Yung brush niya ngayon is mas pinanipis. Kagaya sa old. Wait lang kagaya sa old, hindi kagaya din sa old brush nila. Ayan siya mga sis. Super nipis na niya ngayon. I love the brow brush ng Clutz brushes talaga. Okay, so for comparison, ayan. So this is the old one and this is the new one. Kung makikita nyo, mas very dense yung brush niya ngayon. Same pa rin naman sila ng lambot. Actually, yeah, lambot. And then this one is kabuki na daw. Hindi na daw siya yung kagaya dati na super light. Fluffy. This one is siksik siya, but at the same time, super smooth. Okay, so ito naman yung comparison nung dati nila. Ayan. Kung hindi ako nagkakamali, ito yun ha. So, ayan siya. Ito gusto ko to pang nagay ng contour, cream contour. And this one naman, pamlagay siya ng blush, cream blush. Ayan. Actually, pwede rin siya pamlagay ng foundation eh. And then this one, again, mas pinalapad siya at mas pinalaki. Look at that. Super love it. Mali pala ako. Ito pala yung flat top kabuki brush. So you can apply liquid foundation or cream foundation. And then this one naman is for powder, loose powder. Just ko na wala yung oil ko. Try ko nitong brush. Ang ganda. Oh, by the way, I love this blending brush. Ayan, super love it. Saka mas manali siya makapag-dispense or magpa-blend ng eyeshadow. Okay, kung magtatanong kayo sa akin, available na ba siya? Yes, it's back better than ever. Available na siya sa Shopee or sa lahat ng mga social online shop platform ng Clutz brushes. So ayan siya. This one is retail for 850 pesos. 850 pesos and then yung kanilang makeup brush cleaner is retail for 149. Super travel friendly. Ang laking nalagyan niya. I think pwede niya po, diba? Pwede niya pong ilagay yung makeup brush cleaner dito. Oh, ayan, swak. Diba? Tapos ilagay yun na siya sa bag niya and then good to go. Kung naghahanap kayo ng makeup brushes or available na ba ang AC brushes? Available na po mga CZ. Thank you so much, Mama Ann. I love you. I love this brush collection.
again and again. Tapos ay ating unboxing. Thank you so much, Mama Al. See you on our next video. Para natin gamitin or para nga ba mag-perform ang mga bagong brushes ng hands. Thank you.